So guys, andito tayo ngayon sa Macao kasi magkaano tayo? Magmumukbang tayo. Papakita ko sa inyo kung paano magmukbang dito sa Macao. Masarap. So, ganito magmukbang. Charot. May dala kayong kanin. Ito po yung pinakasikat na pampasalubong sa Macao. Jerky po ang tawag dyan. Anong tawag niyan? Jerky. Pork po yan. Pork. Try niyo po muna lahat ng lasa. Para kung ano yung nagustuhan mo. Paano kami bibili niya? Busog na kami. Ito pampasalubong naman yan. Nakasabagay. Sarap. Pag-beef sir. Masarap talaga yan. Pag malambot ang jerky sir, bago. Pag matigas, luma. Beef. Punta kayo dito sa Macao guys. Hanapin nyo lang si Kuya kung gusto nyo magano. Sino mahilig sa maanghang sa inyo? Ito. Ayoko. Masarap. Quezon Province po. Kuya, Quezon Province. Real. Infanta. Real, Infanta. Ikaw. Sa alaga na? Shay? Ah, Heavy. How much?